Noong unang panahon sa isang payapang baryo na malapit sa paanan ng bundok may nanirahan na isang magsasakang nagngangalang Mang Kanor. Kilala si Mang Kanor sa pagiging masipag ngunit labis siyang mapagmalaki sa ganda at kulay ng kanyang mga pananim. Sa kanyang hardin, ang pinakapaborito niya ay ang mga pulang singkamas. Naniniwala siya na ang kulay pula ang simbolo ng kagandahan at kalusugan kaya naman minamaliit niya ang anumang bagay na maputi o walang kulay. Isang hapon, habang nagdidilig si Mang Kanor, isang matandang pulubi ang lumapit sa kanyang bakod. Ang matanda ay nakasuot ng purong puting damit na luma na ngunit napakalinis tingnan. Magsasaka, bati ng matanda. Maaari ko bang mahingi ang isang piraso ng iyong pananim? Gutom na ako. Tiningnan ni Mang Kanor ang matanda mula ulo hanggang paa. Ang aking mga pulang singkamas ay para lamang sa mga taong kayang magbayad ng tama. Tingnan mo ang kulay nila kasing ningning ng hiyas. Hindi ito bagay sa isang tulad mong mukhang maputla at walang sigla. Ngumiti ng malungkot ang matanda. Ang tunay na halaga ay wala sa kulay na nakikita ng mata, kundi sa sustansyang nasa loob at sa kababaang loob ng nagtanim. Nagalit si Mang Kanor at pinalayas ang matanda. Ngunit bago umalis ang pulubi, itumanim nito ang kanyang tungkod sa gitna ng hardin ni Mang Kanor. Biglang nagliwanag ng nakasisilaw at ang matanda ay naglaho. Paglipas ng ilang araw, napansin ni Mang Kanor na ang kanyang mga pulang singkamas ay nagsimulang magbago. Ang mga dahon ay humaba at naging mas luntian, ngunit nang bunutin niya ang isa, nagulat siya sa kanyang nakita. Ang dating matingkad na pula ay naging kasing puti ng gatas. Humaba ito at naging makinis. Nawala ang tamis ng singkamas at napalitan ng bahagyang anghang at kakaibang linamnam. Ang pagsisisi at ang bagong halaman. Nagtaka ang buong baryo sa bagong pananim ni Mang Kanor. Naalala niya ang sinabi ng matanda, ang kaputian nito ay simbolo ng kalinisan ng loob na kinalimutan niya. Dahil sa hiya, hindi na muling nagmalaki si Mang Kanor. Sinimulan niyang ipamigay ang mapuputing ugat na ito sa mga nagugutom. Nalaman ng mga tao na ang halamang ito ay masarap isama sa mga sabaw at napakasustansya pala sa katawan. Dahil ang hugis nito ay tila braso na maputi, tinawag itong labanos, na hango sa salitang Kastila para sa radish. Mula noon, ang labanos ay naging simbolo na hindi lahat ng mahalaga ay kailangang makulay. Minsan, ang pinakamalinis at pinakaputi ang siyang nagbibigay ng tunay na lakas.